Manggeset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaan. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maambing niya kabasan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Huwebes, July 17, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, 2 lalaki arestado sa pagbebenta ng ipinagbabawal na droga. Radyo Pangasinan Balita. 3-story school building sa isang paaralan sa Dagupan City sisimulan ng ipatayo. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, pagdami ng Pilipinong nabibiktima ng human trafficking, ikinababahala ng Department of Foreign Affairs. Radyo Pangasinan Balita. Ilang senador, pabor umano na simulan ang impeachment trial ni VP Sara pagkatapos ng SONA. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, US President Trump itinanggi ang ulat na atakihin ang Ukraine. Atakihin ng Ukraine ang Moscow. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Pac-Man underdog umano sa mga pustahan sa Las Vegas. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, singer na si Jessica Sanchez sumanggap ng Golden Buzzer. Radyo Pangasinan Balita. 9 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, sa patuloy na mainitang kampanya laban sa iligal na droga, 2 lalaki na kapwa nasa legal na edad ang naaresto ng otoridad sa isinagawang anti-illegal drug by bus operation sa magkaiwalay na lugar sa Pangasinan. Sa ulat ng PANG-PPO, ang operasyon ay isinagawa sa bayan ng Bayambang, particular sa Purok 5, Barangay Dusok, na nagresulta ng pagkakadakip sa suspect na si alias Raymond, 42 anyos. Nakumpiska sa kanya ang 2 heat cell transparent plastic sachet na may laman na suspected shabu na ito ay tinatayang may timbang na 3.1 grams na may market value na 21,080 pesos at isang tricycle na walang plate number. Samantala, sa bayan ng Pusurubio, arestado ang suspect na si alias Red Jody.
36 anyos sa isinagawa operasyon sa Barangay Tulnak. Nakumpiska sa suspect ang 2 pakete na may laman din na suspected shabu na ito ay tinatayang may timbang. Okay, tinatayang nagkakalaga ng 13,600 pesos. Nakuha din sa suspect ang mark at boodle money. Ang mga naarasong suspect at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa police station para sa kaukulang disposition. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act ang kakarapin ng mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isinagawa kahapon o noong Martes ang turnover of command ceremony sa Pangasinan Police Provincial Office para sa magiging bagong pinuno nito. Ang aktibidad ay pinangunahan ni PNP Regional Office 1 Director Police Brigadier General Dindo Reyes at tampok sina outgoing PNP Pangasinan Acting Provincial Director Police Colonel Ricardo David at incoming Officer in Charge Police Colonel Arbel Merculio. Sa programa nagkaroon ng pagkakataon upang magbigay ng kanyang mensahe si David na nagpaabot ng kanyang pasasalamat sa lahat ng kanyang mga nakasama sa maiksi subalit produktibong panunungkulan nito bilang pinuno ng Pangasinan PPO. Samantala, inieg naman ni Merculio ang kahandaan nito na magsilbi sa lalawigan ng Pangasinan kasabay ng kanyang hamon sa mga kasama nitong pulis na panatilihin at ipagpatuloy ang profesionalismo sa pagtatrabaho. Kaugnay pa rin ito, nagbigay ng kanyang mga paalala ang direktor ng PNP Regional Office 1, Police Brigadier General Dindo Reyes, kabilang ang pagtalima sa 5-minute response time na isinusulong ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Si David ay nagsilbi bilang Acting Provincial Director ng Pangasinan PPO mula May 22 hanggang July 14 ng taong kasalukuyan, habang si Merculio ay dati na ring nanungkulang bilang hepe ng pulisya sa mga bayan ng Infanta at mga Taram at lungsod ng Alaminos. Dati rin siyang naitalaga bilang Provincial Chief ng CIDG Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, 3-story, 9-classroom school building para sa North Central Elementary School ang sisimulan na umunong ipatayo. Isa na namang hakbang ito para sa mas maayos na edukasyon sa Dagupan. Sinimulan na ang construction ng bagong 3-story, 9-classroom school building para sa North Central Elementary School o kay NCES sa Barangay Bunuan Quezon na personal na binisita ni Mayor Belen Fernandez kahapon ng umaga. Lubos ang pasasalamat ni Napunong Barangay Noel Bumanlag, Head Teacher 2 Cristina Villanueva at ng buong School Parent Teacher Association o kay SPTA na pinangunahan ni SPTA President Al Julius Buena para sa panibagong biyayang ito na magpapabuti sa kalidad ng edukasyon para sa mga estudyante. Ang proyektong ito ay tugon ng lokal na pamahalaan ng Dagupan sa patuloy na pagdami ng mga estudyante sa paaralan. Kasama rin sa pagbisita si City Engineer Josephine Carpus upang tiyakin na wasto ang konstruksyon base sa technical na detalye ng gusali. Radyo Pangasinan Balita. 13 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Pabora ang ilang senador na sa August 4 o isang linggo pagkatapos ng State of the Nation Address o kay SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. simulan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senator Joel Villanueva, nagkaroon ng informal talks o kay pag-uusap ang ilang senador kasama si Senate President Francis Cheese Escudero kung kailan maaring mag-convene ang Senado bilang impeachment court. Tiyak anyang tatanungin pa ni Escudero ang mga senador tungkol dito at para kay Villanueva, conforme siyang simulan ng paglilitis isang linggo matapos ang SONA ng presidente. Paliwanag ng senador, kailangang maayos muna ang kanilang mga sarili para sa paghahalal ng leader ng 20th Congress
committee chairmanship at ganito rin ang gagawin ng kanilang counterpart sa Kamara. Gayunpaman, nilinaw ni Villanueva na wala pang pinal na desisyon kaugnay ng panukala, ngunit 4 hanggang 6 na senador ang nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon na sa August 4 na mag-convene. Magugunitang naglabas ng proposed calendar si Escudero para sa nalalapit na impeachment proceedings laban kay VP Sara. Batay sa naturang kalendaryo, nakatakdang panunumpa ng mga bagong halal na senador judges sa July 29 habang magsisimula naman ang paglilitis kinabukasan, Hulyo at 30. Ayon kay Escudero, target ng Senado na masunod ang schedule at dahil may sapat na oras ang parehong panig ang prosecution at depensa upang maghanda, hindi umano palalampasin ang anumang tangkang pagpapabagal sa proseso. Radyo Pangasinan Balita. Sasailalim pa sa obserbasyon ang 3 bagong long bones mula sa unang sako na naglalaman ng 45 mga buto na unang na-recover mula sa retrieval operations ng Philippine Coast Guard Southern Tagalog. Sa ngayon ay hindi pa nakumpirma kung buto ng tao ang 3 at posible pa rin mailagay bilang non-human origin ang mga naturang buto. Ayon sa Philippine National Police Forensic Group, ang 3 ay maliban pa sa naunang 6 na buto na iulat na posibleng mula sa tao. Samantala, ang pangalawa at pangatlong sako na na-recover naman mula sa lawa ay pawang mga naglalaman ng mga debris, habang ang huling 2 sako na naiahon mula sa Taal Lake ay naglalaman ng 46 na mga buto kung saan mula nanggaling ang 6 na hininalang mga buto ng tao. Sa kasalukuyan ay sumasailalim pa rin sa drying ang mga buto matapos na malubog ng 4 na taon sa tubig. Ayon pa sa PNP-FG, hindi maaaring madaliin ang proseso na ito upang maiwasang masira palalo ang integridad ng mga buto. Radyo Pangasinan Balita. Plano naman ni retired Police General Jonel S. Tomo na magsampa ng kaso laban sa whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy na nagdadawit sa kanya sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa isang statement, sinabi ni Tomo na inihahanda na ng kanyang mga abogado ang kaukulang kaso laban kay Patidongan kaugnay saan niya ay malisyoso at walang batayang mga paratang laban sa kanya. Naniniwala din si Tomo na mananaig ang katotohanan. Nauna ngang itinanggi ni Tomo ang pagkakasangkot niya sa pagkawala ng mga sabungero matapos na pangalanan siya ni alias Totoy kasama ang 17 iba pang pulis na dawit umano sa kaso. Naniniwala din si Tomo na mananaig ang katarungan. Ayon pa kay Tomo, magprepresenta siya ng ebidensya para linisin ang kanyang pangalan dahil wala umanong sapat na patunay sa pag-uugnay ng kanyang pangalan sa kaso. Sa kanyang paghahain ng complaint affidavit sa headquarters ng National Police Commission noong Lunes, dito unang ibinunyag ni Patidongan na si Tomo ay membro ng tinatawag na Alpha Group o mga malalapit na negosyanteng si Atong Ang na inakusahan naman ni alias Totoy na utak umano ng pagdukot sa mga sabungero. Radyo Pangasinan Balita. Nababahala naman ang Department of Foreign Affairs sa pagdami ng bilang ng mga naitatalang Filipino na biktima ng human trafficking na natrap sa mga scam centers sa buong Southeast Asia. Ayon sa ahensya, nakakaalarma ang ganitong mga report, ngunit sa kabila nito ay hindi tinukoy ng ahensya kung ilan na ang ulat na kanilang natanggap. Bilang tugon dito, sinabi ng ahensya na nakikipagtulungan na sila sa kanilang mga kalapit na bansa katulad ng mainland Southeast Asia na kinabibilangan ng Thailand, Myanmar, at ang Cambodia. Nangako rin ito ng tulong sa Pilipino na distress habang nakikipag-ugnayan sa ibang mga bansa na makipagtulungan sa Pilipinas. Binigyang diin ng DFA na nananatili silang committed sa pag-rescue at repatriation ng lahat ng Pilipinong biktima ng human trafficking. Nanawagin rin ito sa lahat ng mga Filipino overseas communities na suportahan ang mga hakbangin ng gobyerno ng Pilipinas na tigilan ang lahat ng uri ng illegal recruitment at exploitation. Radyo Pangasinan
balita. Suportado naman ng isang gaming firm ang Bangko Sentral ng Pilipinas para sa hakbang nitong pagpapalakas ng mga panuntunan sa online gambling payments habang ibinabala nito ang posibleng banta ng ilang restrictions sa industriya. Ayon sa pamunuan ng DFNN Incorporation, gumagana naman ang kasalukuyang mga regulasyon sa online gaming. Sa kabila nito ay tiniyak ng kampanya na suportado nila ang magiging karagdagang measures. Batay sa nilabas na draft circular ng BSP, nakasaad dito ang outline na bagong rules na kung saan nagre-require sa mga bangko, e-wallets at iba pang payment service providers na magpatupad ng enhanced safeguards bago mag-facilitate ng mga online gambling payments. Kabilang sa pinatatag na regulations ay ang paglalagay ng daily spending caps, time limits at biometric verification. Layon ng hakbang na ito na matiyak na tanging mga adult lamang ang maaaring magamit ang serbisyo at hindi ang mga minor de edad. Ikinababahala naman ng ilan sa mga licensed online gaming operators ang planong total ban sa online gambling sa bansa. Hindi anya nito mapipigilan ang mga Pilipino sa paglalaro at sa halip ay maaaring magtungo lamang ang mga manlalaro sa black market. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas sa ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Kinumpirma ng Syria na nagresulta sa pagkasawi ng ilan sa kanilang sundalo at mga sibilyan ang pangingialam ng Israel matapos nitong bombahin ang Syrian forces sa Suwaida, syudad sa southern Syria na malapit sa border ng Jordan at Israel. Ang naturang pag-atake sa Syrian forces at sa kanilang weapons ay ipinag-utos ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dahil plano umano ng gobyerno ng Syria na gamitin ang mga ito laban sa Druze. Ang Druze militias ay nakikipaglaban para sa Israel sa bawat Arab-Israel war at natatanging Arab group na pinayagang maging sundalo sa Israel Defense Forces. Noong linggo kasi, sumiklab ang labanan sa pagitan ng Druze militias at Bedouin tribes na kumitil sa 200 katao ayon sa ulat mula sa Observatory for Human. Samantala, pumagitna naman ang Trump administration kung saan hiniling nito sa Israel na itigil ang pag-atake sa Syrian military forces. Inanunsyo naman ng Defense Minister ng Syria ang ceasefire sa Suwaida, habang sa panig naman ng Israel na paulat na ititigil na nito ang pag-atake noong gabi ng Martes. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, itinanggi ni US President Donald Trump ang ulat na sinabi umano niyang atakin ng Ukraine ang Moscow gamit ang long-range weapons mula sa Estados Unidos. Ayon kasi sa inilabas na ulat ng Financial Times, tinanong umano ni Trump si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung kaya ba nitong bombahin ang Moscow at ang St. Petersburg. Bagay na itinanggi ng White House at ipinahayag na nagtanong lang umano ang Pangulo. Kasabay nito, inanunsyo ni Trump ang bagong kasunduan sa pagpapadala ng mga military weapons sa Ukraine, kabilang ang Patriot missiles at pagbanta. Nagbanta ng 100% taripa kung hindi makakamit ang tigil putukan sa loob ng 50 araw para sa mga bansang bumibili ng langis sa Russia. Umani naman ito ng batikos mula sa ilang taga-suporta ni Trump at sinabing hindi anya ito giyera na Amerika. Samantala, bumuelta naman ang Kremlin at sinabing ang pagbibigay ni Trump ng mataas na taripa ay isa lamang pagpapahiwatig na gusto pa nitong lumala ang sigalot. Sa abila ng pangakong wakasan ng gera, inamin ni Trump na nadidismaya siya kay Russian President Vladimir Putin at patuloy siyang gumagawa ng paraan para makamit ang kapayapaan. Batay sa United Nations, higit sa 230 na sibilyan ang napatay sa Ukraine nitong Hunyo, ang pinakamaraming bilang sa isang buwan mula nang magsimula ang digmaan 3 taon na
ang nakalipas. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minutong makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports. Sumailalim sa arthroscopic surgery ang star forward ng Philadelphia kung saan inoperahan ang kanyang kaliwang paa. Nakuha ni George ang naturang injury habang nasa kalagitnaan ng training ngayong off-season. Ayon sa Sixers, naging matagumpay ang operasyon ng naturang guard at inaasahang sasailalim na rin siya sa rehabilitasyon kaagad. Muli itong sasalang sa evaluation bago ang nakatakdang pagsisimula ng training camp ng naturang koponan. Sa kasalukuyan ay nakapirma si George sa 4 na taong kontrata kasama ang Sixers. Ang naturang kontrata ay nagkakalaga ng $212 million. Inaasahan ng koponan na makakapaglaro ito sa 2025-2026 season, ang kanilang ika-12 na season sa NBA mula ng mad draft noong 2010. Sa kanyang karera sa Liga, nagawa niyang magposte ng 20.6 points per game. Radyo Pangasinan Balita. Samantala nananatiling underdog umano para sa mga bettors ang Pinoy ring icon na si Manny Pacquiao kontra kay Mario Barrios. Inaasahan kasi ang pag-harap ng dalawa sa Sabado sa MGM Grand sa Las Vegas, Nevada. Sa BetMGM, nakalista si Pacman sa plus 270 habang si Barrios ay negative 380 na paborito. Ibig sabihin kung tumaya ng 1,000 pesos kay Pacquiao at mananalo siya, kikita ang bettor ng halos 2,700 pesos. Pero interesting daw umano to na may sharp bettors o eksperto sa pagtaya na naglalagay ng pera sa 8 Division World Champion noong mas mataas pa ang odds, kaya bumaba ang presyo sa 2-1 sa ilang sports book. Nangangahulugan ito na may tiwala pa rin ang ilan sa kakayahan ni Pacman kahit na 46 anyos na ito at matagal ng panahon na walang naging laban. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas sa alas 7 na umaga at ngayon sa ating balitang entertainment. Sa ating balitang entertainment, isang makasaysayang pagbabalik ang naganap sa entablado ng America's Got Talent o kay AGT nang muling sumabak sa kompetisyon ang Filipino-American singer na si Jessica Sanchez makalipas ang 2 dekada. Tinanggap niya ang Golden Buzzer mula kay Sofia Vergara matapos ang kanyang nakakaantig na audition. Inawit ni Sanchez ang Beautiful Things ni Benson Boone na agad tumanggap ng standing ovation mula sa audience at lahat ng hurado na sina Sofia Vergara, Simon Cowell at Mel B at Howie Mandel. Kwento ni Jessica, 10 taong gulang pa lamang siya nang sumali sa Season 1 ng AGT na anya'y umabot sa semifinals. Kasabay nito ang pagbabahagi niya ng paglayo at pagbabalik sa musika. Radyo Pangasinan Balita. 28 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit Wellcare
Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan
walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlog. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaen. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:35 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin po ang programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Webes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ito po yung Tropical Cyclone Bulletin number 4 at Tropical Depression Cruising. Sa cruising ay napanatili ni Tropical Depression Cruising ang kanyang lakas habang kumikilo siya ng pa-west-northwestward sa karagatan ng east ng Bicol. Ang kanyang location, kanyang alas 4 ng umaga. Ang kanyang sentro ay tinatayang nasa 535 kilometers east ng Cubang, Sorsogon. Ang kanyang lakas ng hangin ay nasa 55 kilometers malapit sa gitna at pagbugso ng 70 kilometers per hour. Ang sa kanyang kumikilo siya ng pa-west northwestward ng 15 kilometers per hour. Ay inaasahan na lakas siya, ito tropical storm, palapit na ating bansa, hanggang sa magiging typhoon category na siya papalabas sa ating far. At maglalad po siya sa Cagayan bukas o ng Sabado ng umaga. Ang ating tropical storm warning signal number 1 ay nasa Cagayan, including Babuyan Island, Isabela, the northern portion of Aurora, sa Bilapag, Kasiguran, Binalungan, Ipakulaw, Quirino, Kalinga at eastern portion ng Mountain Province. Kami sa Danga, Barlig, Paracelis, Matunin. Sa eastern portion ng Ifugao, sa Alfonso, Lista, Aguinaldo, Mayuyaw, Banawe, Hinyon, Lagawe, Lamot. At sa northeastern portion ng Nueva Vizcaya, sa Kasibo, Quezon, Paglaban, Beadi, at sa Apayao. So mag-ingat po tayong lahat. Magandang umaga po. Ma'am Helen, ito po sa Pangasinan, ano po ang epekto ng bagyong Krising po? Magiging maulan po yan, hihilain niya po yung habagat. Pero malayo pa kasi sa Pangasinan. So, pero makakaranas pa rin ng mga pagulan po. Opo, kasi talagang tagulan namin talaga. Oo. Lalo na yung hapon at gabi, umuulan na rin doon. Maulan na rin. Okay po. Sige po. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Panaon na talaga na mamauran, katon. Aga makapaklaw, unuran. Hanggang arawi, bagyon, krising, dyan si Katayo. Alas 7:37 na po ang ating oras, mga kapaborito. Agyulilingwanan, supayong protection po natin yan sa araw at sa ulan. Kung kinakailangan naman magbota doon sa mga low-lying areas po natin dahil walay danom, ditadalan, ay mas mabuti po na meron po tayong protection. Para sa ganon, maiwasan ho natin yung pagkakasakit. Agkimat, mambababad, uran. Awano, abasa tayo, mansalat tayong tampol na kawus. Kapian sa ganon, para sa ganon ay maiwasan po natin ang pagkakasakit. Mahirap magkasakit, mahal magkasakit. Oo, pati bulsa magkakasakit. Alas 7:38 na po ang ating oras. At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, mga kapaborito, ang Department of Health ay patuloy na ikinakampanya ang anti-vaping at tobacco sa mga estudyante. Radyo Pangasinan Balita. Kamakailan po ang Department of Health, CHED, ang DepEd Region 1 kasama ang Philippine College of
Chess Physicians Northwestern Luzon Chapter ay nagkaroon po sila ng Memorandum of Agreement. Magkakasama po sila na lalabanan nga at nagkakaisa para itaguyod itong paglaban po okay, anti-vaping and tobacco po sa mga eskwelahan dito sa Region 1 at sa buong bansa. Ang Region 1 ay kasama po dyan ang Pangasinan, mga kapaborito. Region 1, ang sakop po niya ay Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. At dapat lang napaigtingin ang kampanya laban sa itong paggamit ng vape at ng paninigarilyo sa mga estudyante ho natin. Nako, ikinikwentas na nga yan yung vape. Oo, dekorasyon na sa kanilang dibdib. Ikinikwentas na yan. Akala ko nga noong una ano kaya yun? Bakit ano ang gamit nun? Yung pala vape yun, mga kapaborito. Oo, sus Ginoo, kahit na nasa high school, meron pa nga tayong nakita nasa elementary. Nakakwintas sa kanya yung vape niya. O, diba? Ganyan na po kalala, mga kapaborito, yung paninigardilyo ng mga kabataan dito po sa ating bansa. Kaya tulong-tulong po sana tayo na paigtingin ito. Dahil sabi nga nung iba, mas mauni ay vape ay sosyal kanto. Aman sa may man sigarilyo kaya may new stick sabi. Oh, di na raw yun uso. Ang uso na ngayon vape. Sus Ginoo manggod. Parehas po yan na nakakasira ng kalusugan ho natin, mga kapaborito. Ewan ko ba, kung ano na lang yung nauso, mga kapaborito, yun na rin ang ginagaya. Hindi lahat ng uso ay dapat nating gayahin, mga kapaborito. Maging matalino tayo sa buhay na ito. At magtulungan ho tayo. Ito ang Department of Health. Siyempre, ang ikinakampanya yan yung ang tinututukan yung sa kalusugan. At isa sa mga pangunay ikinamamatay ngayon ng Pilipino ay lung cancer. Isa yan sa mga top 5. Oo, yung lung cancer, saan nakukuha? Yan, yung sa paninigarilyo. At maging yung mga hindi naninigarilyo, pero nakakalanghap, nako, apektado din, mga kapaborito. Mas malala pa nga, makukuha niyan o kaysa doon sa smoker talaga. Kaya, nako, wag nang mandamay pa. At itong vape na ito, matagal ang pinag-uusapan ito, mga kapaborito. Dahil sabi nga ng iba, mas safe daw yun. Pero sabi naman ng ibang mga eksperto, pare-parehas lang yan na hindi safe sa ating kalusugan. Masama sa kalusugan. At dyan sa eskwelahan, mga kapaborito, sana yan ang higpitan. Kasi pag nakita natin nakakwenta, sana sitahin na lang ho natin. Ano po? Pero yung paninitang, maging maingat din ho tayo. Ang mga kabataan ngayon, madaling uminit ang kanilang ulo. Kaya ingat din ho tayo. Mas mabuti kausapin ng maayos. Sa pakikipag-usap, yung magandang usapan, naaayos ang gulo. Di po ba, mga kapaborito? Kaya sana sa may estudyante ho natin, yung sa loob ng eskwelahan, sana magkaroon ng mahigpit na kampanya tungkol dyan sa paninigarilyo, mga kapaborito. Yung stick man o kaya yung vape ang gamit, parehas na sigarilyo at masama sa katawan. And sa mga magulang naman po, nananawagan ho tayo na sana po makipagtulungan tayo. Yung pagtuturo, wag ho tayong titigil, mga kapaborito. Oo. Hindi katapat lagi pag may ginagawang masama, bislak yatampol, puniti, bugbog, malipbo yun. Oo, yung pag-uusap ng maayos, yun ang pinaka-the best. Pag kinausap na mabuti yan, at huwag tayong titigil kasi hindi porket minsan mo sinabihan, pangalawa, pangatlo, hanggat may kakayahan ka na magturo, sige, magturo tayo, mga kapaborito. Dahil sa pagtuturo, matututo yung tinuturuan din ho natin. Alas 7:43 na po ang ating oras. May mga nagsabi nga, dapat wala nang ibinebenta kasi na vape na yan.
at binebentang sigarilyo dahil kapag walang mabibili, syempre walang maninigarilyo. Oo nga naman, totoo din yun. Di po ba mga kapaborito? Oo, kaya lang, yan nga, yan yung sinasabi ko natin sa ating programa lagi. Dyan kinukuha yung malaking collection sa buwis. Yan yung tinatawag nilang syntax. At dyan kumukuha din ng ating gobyerno ng pondo para sa pagpapatayo ng iba't ibang proyekto po dito sa ating bansa at pagpapatupad ng iba't ibang programa. Pero wag na eto nga, kaya yung edukasyon, kailangan na paigtingin pa ho natin yung pagtuturo. Yun ang nakikita ho natin na pinakamabisa na gamit ho natin para maturuan po sila. Kasi ang gano'y bagadan, taasan na lang natin yung tax, taasan din lang natin yung presyo. Oo nga, tumaas patuloy na tumataas yung presyo ng sigarilyo, pati vape nga O di po ba mga kapaborito? Pero bakit? Mas marami ang gumagamit. Mas marami na ang gumagamit. Kaya nga hindi solusyon yung pagdaragdag ng tax. Kasi kapag dinagdagan mo ng tax yan, syempre, si producer o kaya yung manufacturer o kaya yung mga nagnenegosyo niyan, tataasan din na ng presyo. Oo, babalik din doon sa consumer. Ay, nako. Kanta na lang tayo ng hay nako. Pero bawat problema may solusyon mga kapaborito. Magtulong-tulong na lang po tayo sa pagtuturo mga kapaborito. Sa mga naninigarilyo, sana maalala ho natin, hindi ho tayo pabata sa mundong ito. Oo, lahat tayo tumatanda. Yung mga sanggol ngayon, tatanda din po sila. Tayo na matanda, latanda pa ho tayo hanggat na tayo ay binubuhay. Walang namalagi dito sa mundo na bumata. Oo, lahat tayo patanda. And itinakda din na itong katawang lamang ito, itong katawan natin, ay itinakda din po na hihina yan. Walang tumatanda na lalong nagiging malusog. Tumatanda na humihina din yung kanyang kalusugan. Oo, kahit na inumin pa natin ang lahat ng klase ng bitamina, kahit nang galing pa sa iba't ibang bansa, oo, kahit galing pa sa Mars. Ay nako, oo, itinakda po yan ng may lalang po sa atin. Kaya, mas mabuti, mamuhay na lang tayo ng maayos at payapa, maging masaya ho tayo. Doon na lang tayo sa ikabubuti ng ating kalusugan. Kasi kapag nagkasakit na, kapag may nagkasakit sa pamilya, bakit yung nagkasakit lang ba ang kawawa? Hindi Oo, lahat ng miyembro ng pamilya apektado niyan. Oo. Sus Ginoo, nandiyan na alagaan mo, gagastos ka. Bakit? Pababayaan ba natin na ganun-ganun na lang? Meron bang nagkasakit na bahala ka lang, bilay mo? Meron bang ganun? Hindi. Hindi ganun ang ugali ng Pinoy. Ang Pinoy nga hanggat may buhay, yung lola nga hanggat kaya niyang maganap buhay, binubuhay niya hanggang apo niya sa tuhod. Okay, hindi lang sa tuhod, agad mo kumukurto. O, diba? Ganun tayo Yung pagmamahal ba? Kaya, nako mga kapaborito, reminder po sa mga smoker. Hindi po sa nakikialam po kami. Nagre-remind lang po kami. Kasi wala namang nanigarilyo na naging malusog. Wala. O kahit saan panig ng mundo kayo maganap, walang nanigarilyo na naging malusog, kundi nagkasakit yan. Alas 7:48 na po ang ating oras. At tuloy-tuloy pa rin ho tayo mga kapaborito. Ngayon dadako naman ho tayo sa ating foreign exchange rate. Ito po mga kapaborito, ang palitan po ng US dollar, 56 pesos 0.74 centavos. Ang Japan yen, ang palitan po ay 0.38.
Ang UK pound ay 75 pesos point 96. Ang Hong Kong dollar, mga kapaborito, ay 7 pesos point 22. Ang Switzerland franc ay 70 pesos point 81. Ang Canada dollar ay 41 pesos point 36. Ang Singapore dollar, ang palitan po ay 44.15. Ang Australia dollar ay 36.94. Ang Bahrain dinar ay 150.53 pesos. Saudi Riyal po, ang palitan po ay 15.13. Ang Brunei dollar ay 43 pesos point 98. Ang Indonesia rupiah ay 0.0035. Ang Thailand baht ay 1 peso point 7. Ang United Arab Emirates dirham, mga kapaborito, ang palitan po ay 15 pesos point 45. Ang European Monetary Union o kay Euro, ang palitan po, mga kapaborito, ay 65 pesos point 84. Ang Korea won, 0.040. Ang China yuan ay 7 pesos point 90 centavos. Yan po ang ating foreign exchange rate base po sa pinakahuling inilabas na bulletin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. 10 minuto bago magalas 8 ng umaga. Sa mga may pasok po ng alas 8, bilis-bilisan na ho ninyo. Ag kayo patay-patay, ag kayo ingingiras. Labanan ho natin ang katamaran. Diyan Pangasinan, labanan tayo tay ngiras. Tunandi, nairasan tayo. Bawal umabsent ngayon. Dapat mangkuli tayo lalo. Bawal din malate. Ano man yung trabaho natin, mga kapaborito, basta't legal, pahalagahan ko natin. Mas mabuti na yung may income, kahit maliit. Oo, kaysa walang ka-income. Di po ba? O kahit papano, meron kang income. Doon sa mga walang income, nako, marami pong trabaho dyan. Marami akong nababasa Oo, na we need ganito, ganyan. Wanted, unya. Kailangan may unya. Naalala ko tuloy, mga kapaborito, nung pumapasok ako, nung college ako, kapag wala na akong pambayad sa tuition fee, nako, alam niyo kung anong ginagawa ko? Kumukuha na ako ng mga picture ko at ginugupit ko. Ginagawa kong 2x2 o kaya 1x1. Tapos bibili na ako ng biodata sa Garita. Tapos lahat ng wanted dyan. Wanted sales lady, wanted cashier, wanted sales representative, wanted, lahat ng wanted na nakikita ko na nangangailangan ng trabaho. Pinag-a-applyan ko yan. 2 hanggang 3 ang isinusumiti ko. Na aplikasyon sa iba't ibang establishment dito sa Dagupan City. At lahat naman yan kapag kinaharap ka, sasabihin na lang pag na-interview ka na. Okay, tawagan na lang namin kayo. Di ba? Ganun ang style. Akala ko nga walang tatawag. Wala ngang tumawag. Pero nang nag-follow up ako, syempre, nag-face-to-face ako. Nakipag-face-to-face ako. Hindi lang ako umasa dyan sa tawag. Pag ganun, naku, maraming pinagpipilian. At saka parang negative ang dating nun. Pero ako, ang ginawa ko, nag-follow up ako. Hindi dahil sa tawag. Hindi ko hinintay yun dahil wala naman silang tatawagan sa akin. Wala akong cellphone. Ang ibinibigay kong number, yung landline ng kapitbahay ko. Pero walang tumawag. Kaya ang ginawa ko, nag-follow up ako. Nag-follow up ako ng face-to-face. Nung nag-follow up ako ng face-to-face, binigyan ako ng exam. Pinag-exam ako, mga kapaborito. Kasi ang wanted noon, dito sa may, kaba ng E.B. Fernandez yan. Nung nag-apply ako, nag-follow up ako, binigyan ako ng exam ng manager. Alam niyo kung anong laman ng exam na yon? Yung noun, pronoun.
Uso pa yun noon, mga kapaborito. At saka, how to make sandwich. Kanto kasi, kainan yung pinuntahan ko eh. Di ginawa ko rin. English pa man din, pero tinagalog ko. Kaysa naman pumalpak ako sa grammar, di po ba? Walang masama dun. Parehas naman kaming Pinoy. Parehas kami may taga Pangasinan, may man i-interview, may man papa-exam. Imposible, yung tunatalusan, di ba? Ako, naging totoo lang ako. Pagkatapos ng exam, may mga nakasabay ako nag-exam, graduate ng college kasi ang kailangan nila cashier. Ako, undergrad. Nag-apply lang ako dahil wala nang akong pambayad ng tuition fee. Ayaw ko mabakante, gusto ko lagi ako may ginagawa. Natanggap din ako bilang cashier. Pero alam niyo kung anong training ko, mga kapaborito, share ko lang Naku, ang training ko, hindi yung pagkakahera lang. Unang-unang pinagawa sa akin pagpasok ko, pinaglinis ako ng comfort room. Yun. Tapos pinagmap ako. After yun, di manda mo lang, pinampindot-pindot. May cash register da. May pindot mo. Tapos, tulay total tanamikin. Bayaran, ting, kanto. Ganun, mga kapaborito. Subilay. Mga kapaborito, kung gusto nyo magkaroon ng trabaho, hindi yan mahuhulog na habang ikaw ay natutulog, kagaya ni Juan Tamad. Diba? Alam nyo yung kwento ni Juan Tamad? Yung bang may nakita siyang mansanas ba yun? Oo. Tuwapat siya doon at hinihintay niyang mahulog. Perdona 14. Alon uman. Kailangan kikilos ho tayo, mga kapaborito. Diba? Pasensya na kayo Na-share ko lang yung experience ko, mga kapaborito. Pero isa ang natutunan ko. Sabi nga nila, kapag naghahanap ka, may mahanap ka. Pero pag hindi ka naghanap, wala. Walay. Hay nako, mga kapaborito. Oras na naman ng pansamantalang pamamaalam. Pero bago yan, batiin muna natin yung ating mga kaibigan ho natin, mga kapaborito ho natin na laging nakatutok po sa atin. Good morning kay Miss Tara Sweet. And syempre, good morning din kay Miss Lori Bianan. Good morning din po sa mga tagapakinig ho natin dyan sa may Bunuan, Gusat. Lalo na sa mga kapitbahay ko dyan sa Bunuan, Bagong Baryo. Kay kapaborito, Luz Malinaw. Yung mga kapitbahay ko dyan, magandang morning. Ararami man nag-boneless di tanay. Good morning po sa inyo. Makukuli raratan. Ararati kapitbahay mi. Ararami man nag-Shanghai manaya. Arami man nag-balkot na Shanghai. Agaylay pa plus dan mambalkot. Kay Ate Bing Filizardo, good morning. At sa mga taga-balkot tugtanay, maabigyan ka po sanod si kayo namin. And good morning din kay kapaborito. Hipag ko to kapaborito, Lourdes Balolong. May sakit siya. Pagaling ka, Odes. And syempre, nako, heto magbabayad ako ng utang ko. Utang ko sa pagbate. Kasi sabi niya, grabe naman Tita Amor, nakalimutan nyo kami. Sabi ni Jadenet Ballesteros. Hindi ko kayo nalilimot. Makalimutan ko man kayong batiin. Lagi kayong nasa aking puso. Ratamot syempre, good morning Jadenet. At kay Dr. Alaysa Ballesteros ng Sweet Tooth Dental Clinic. And syempre, kay kapaborito Ate Aldea Ballesteros. Very supportive to At syempre, kay kapaborito Edith dyan sa may Japan. Good morning. And syempre, belated happy birthday. May utang din ako dito. Nakalimutan ko birthday niya kahapon. Happy birthday. Happy 3rd birthday kay Avia Gural Ligaspi. Apo ko yan.
O birthday niya kahapon. Nakalimutan kong batiin. Better late than never, di ba? Oh, di ba, Biyang? And syempre sa lahat po ng may birthday kahapon, ngayon na at bukas at sa mga darating pang mga araw, happy birthday po sa inyong lahat. Sa lahat ng may birthday ngayong buwan ng Hulyo, happy birthday po sa inyo. Walang postpone ang birthday. Bawal i-postpone ang birthday. Gusto nyo man at hindi, darating talaga ang inyong kaarawan. And advance happy birthday to me. Sa buwan pa ng August. Sa lahat ng mga Agosto oh, in-advance ko na. Ang aga, no? Okay lang yan. Mas maaga, mas maganda. Okay, mga kapaborito. No choice na ho tayo. Alas 7:59 na po ang ating oras. Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa ating technical side, si Engineer Nick Jacal. Ako po, si Amor Ligas-Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Ang tabayanan po, ang likna ay baloy. Makakasama po ninyo dyan si kapaborito Joseph Bacani at kapaborito RJ Jimenez. Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita.